Hello guys! For today's video, gagawa tayo or magluluto tayo ng crispy pork dinakdakan. Meron tayong 1.5 kilograms na pisngi ng baboy. Pinakuluan ko na yan kanina ng bay leaves, paminta at asin ng hanggang 50 minutes. At meron din tayong 1/4 kilograms na atay ng baboy. Pinakuluan ko na rin kanina yan ng mga 20 minutes lang kasi ayaw natin siyang ma-overcook para maging juicy pa rin siya after fry. And then, gagamit tayo dito ng Lady's Choice Mayonnaise. Mas masarap, mas malinamnam. Pero pwede naman kahit anong brand. Depende pa rin sa inyo yan. 4 pieces siling haba and 6 pieces siling labuyo. Suka. 3 pieces medium size red onion. Kalamansi. Paminta, cooking oil, at saka asin. Okay guys, simulan na natin. Maglalagay tayo ng 1.5 liters na mantika. Kaya 1.5 guys kasi kailangan natin i-deep fry yung ating karne. Ayan, paggalit na yung ating mantika, pwede na natin ilagay yung ating karne. Ingat-ingat lang sa pagluto niyan guys, no, kasi nananakit yan. Ilang beses na ako nabiktima dyan. Matsakit. Ayan guys, habang pumuputok-putok dyan yan, maghihiwa na tayo ng mga iba pang gagamitin nating ingredients. Okay, after 8 minutes, pwede na yan. Kung gusto nyo pang mas fry pa dyan, i-fry nyo pa siya ng mga 2 minutes pa. Para sa akin guys, pwede na yung ganyan lang. Mas masarap siya para sa akin. O, ayan guys, oh, ang bango niya. Ang sarap niyang papakin. Isunod na rin natin yung second batch. Ayan, piprituhin din natin yan ng mga 8 minutes. In medium fire lang guys, ha. Pero kung ordinary stove lang ang gamit nyo, siguro lakasan nyo ng konti. Ayan, after 8 minutes, pwede na ulit yan. Ang susunod natin gagawin, babawasan muna natin yung ating mantika at saka natin piprituhin yung ating atay. Okay, after 4 minutes, pwede na yan. Next natin gagawin, hihiwain na natin ng pahaba yung ating mga pinirito. Gagawin na natin yung ating sauce. Maglalagay tayo ng 3.5 kutsara ng mayonnaise. Serving spoon pala yung gamit ko guys. Konting suka muna kasi maglalagay pa tayo ng kalamansi mamaya. Then haluhin lang natin ng mabuti yan. Maglalagay pa tayo ng 3 pieces kalamansi.
tsaka asin. Tapos mix natin ulit hanggang sa mangawit ka. Ayan guys, okay na ang ating sauce. Pwede na natin paghalu-haluin yung mga ingredients natin. Ilagay na natin yung hiniwa nating sibuyas kanina. Ilagay na din natin yung red and green chili. Paminta. And then yung ginawa nating sauce. Pagkatapos haluhin lang natin na mabuti yan. Tapos pwede na siyang iserve. Or pwede mo rin siyang isisling muna bago iserve. Para mas masarap. Kung nagustuhan nyo ang video na to, please consider to subscribe. Pag-click na rin yung notification bell para ma-update kayo sa mga susunod ko pang videos. Salamat!